lalong lumakas ang baha. Mag-rescue na sa kabila. Dito po sa kinatayuan ko, mataas po kami rito. Mataas na lugar po yung natatayuan ko. Yan po, sa baba po yan. Kalsada po yan, oh. Mag-rescue sa kabila. Lalong lumakas. Patulong po, patulong. Dito po ito sa Bonbon, Libon Albay. Bicol po, Bicol. Anim na oras na po kami dito, 6 na oras. Anong oras na? Lalong lumakas. Nanginginig na yung kamay ko. Abot na yung bubong.
Sobrang lakas po ng baha. Hindi po ito kakayanin ng rescue team. Sobrang lakas ng agos. Dito po ito sa Bonbon, Libon, Albay. Yan po, oh. Yan po yung bintana namin, oh. Lampas tao. Ang baha. Di kakayanin ng rescue team to. Sobrang baha. Sobrang lakas. Sobrang lalim na. Lampas bintana na namin. Oh. Ayun. Go. Masyado. Alas 4 na po, maghapon na kami dito. Paki-share na lang po yung video ko, paki-share.
sa bubong, oh. Oh, ito po. Kung gaano kalalim ang tubig sa kalsada. Ayan, pumasok sa bintana namin. Ayan. Ito na. Oh. Super lakas. Lalong lumakas. Rescue po. Nagsimula po yung baha alas 9 ng umaga hanggang ngayon. Lalong lumalakas. Nasa 7 oras na po itong baha na to mula alas 9. Mag-aalas 4 na po. Lalong lumalakas. Bonbon Libon Albay po ito. Bonbon Libon Albay. Oh, malinis na ron. Wala na yung mga bahay doon sa kabila. Mga tindahan yan dati, oh, wala na. Inaanod na. Ay, natitira na lang. Ayan, oh, natira. Yung sa dulo, ubos. Doon. Ubos, nung nandun. Lalong lumalakas. Ah, nirescue na si si Pading Robin Pili. Dumaan sa bubong. Ayan. Sa bubong sila dumaan. Ingat kayo, ingat! Ay, ingat kayo! Madulas yan! Tatawid sa kabila. May lubid. Ayan na. Ayan. Katakot na.
Ayan, nakatawid rin. Nakatawid. Ayun. Very good. Thank you, Lord. Na-rescue na, na-rescue. Sorry. Oh, extra. Ano? Lahat. Ano na? Nagtuan na kami. Tinapay. Kisay. No. Tatawid sa kabila. Di, nagbusok, di man kaya. Sa atok. Kaya mo sa atok. Aki. Hindi mo kaya nun, mahal na saan? Ha? Atok! Hindi, ako na sa di matoda. Matoda ako sa di. Ha? Ano? Hindi man. Hindi na. Malas. Hindi, isangat ko na sa nasabdo. Bye-bye. Lalong lumakas. Walang niya.